Ako na lang magturo. Tuturo ko na yung sarili ko. Kasi wala naman. Wala namang volunteer. Um, so maraming salamat sa ano uh, nagbigay din ng pahayag na sarili ninyong pagkaintindi. So ngayon, pwede na ninyo lagyan ng mga video ninyo. Ipakita. Kasi ako na magpapaniwanag. So, yung Ah, uh, school na pinanggalingan ko, ang ibig sabihin ng Diyos Don, itong habang naglalakbay tayo, na meron tayong uh, pag pagsinilang tayo, meron na tayong pinaniwalaan na mulata na simbahan. Relihiyon. So ito ngayon ng simbahan na yon, ito yung isinimbolo ng Diyos na eskwilahan. Hindi talaga siya simbahan. Eskwilahan. Kung na uh, yung unang misahin ng Diyos na ang Bible ay sinimbolo niya at tinatawag niya libro, so ang libro ay ginagamit sa simbahan. So hindi talaga siya paniniwala. Ngayon, dahil nga ang tao uh, naghahanap ng kaligtasan, uh, na mayroon na siyang nabautismuhan na sa isang relihiyon, nagbago naman siya ng relihiyon. Ito yung naghahanap siya. Ito yung paglalakad ko. Na naglalakad ako, nanggaling galing na ako sa isang classroom, ibig sabihin, galing na ako sa isang relihiyon. At nakita ko yung isang classroom, nakita ko rin na gusto kong sumali yung tao. Na pag meron na siyang relihiyon, hindi siya happy, hindi siya satisfied sa reliyon na pinanggalingan. Makakita naman siya o may mag, uh, mayroong mang, nang um, nangumbinsi sa kanya na ibang relihiyon at gusto rin niya na malaman o tuklasin ang katotohanan, lilipat din siya sa ibang relihiyon. Yun yung pupasok din siya sa relihiyon na yun. So pasalin-salin ng isang tao, marami insan, maraming relihiyon ang pinapasukan. Yun yung sinisimbolo ng Diyos. Nang yung unang minsahe, a uh, unang o ng paragraph na uh, nanggaling ako sa ibang classroom at lumipat ako, napadaan ako sa isang classroom at pumasok ako, yun yung tao na palipat-lipat ng reliyon. So hindi paniniwala at pinag-usapan. Once na lumipat ka ng reliyon, hindi na nga totoo yung unang reliyon mo, mas lalong hindi na rin totoo ang paniniwala mo, sa paglipat mo ng reliyon. Dahil nga, iisa lang ang Diyos natin. Isa lang ang makapangyarihan. Isa lang ang tagapagligtas. Saan ka man pupunta, yun pa rin ang Diyos kung Diyos ang pinag-usapan. Kung totoong ang reliyon ay makapagligtas. Kaya hindi ka kailangan napalipat-lipat ng reliyon. Kasi ang reliyon ay hindi talaga makapagligtas yung sinasabi ko na ang makapagligtas sa tao, kung paano tayo nabubuhay habang nabubuhay tayo dito sa mundo, kung ano ang gawain natin. Yun yung lagi ko sinasabi sa inyo, paulit-ulit, na kung paano tayo nabubuhay, pakikitungo sa lahat ng bagay, tao, hayop o bagay man. Yun yung kaligtasan. Ngayon, yung pagsali ko ng pasulit na nagbigay ng Diyos ng, ang yung teacher, ito yung mga mga pastor, ito yung mga pare. Isilimbulo sila sa teacher. Kahit ako, pwede ako tawaging teacher kasi nandun sinasabi ng Diyos na manggamot ka at mangaral. Ang lahat ng nangangaral, mangangaral, tapos hindi siyang tatawaging teacher. Kasi siya nga ang nangangaral. Ang kaibahan lang dito, ang pangaral ko ay puro katotohanan at galing talaga sa Diyos. Na pinagkalom ang Diyos na manggamot ako at mangaral bilang paalala sa mga tao. Ang mga pare at pastor ay nangaral sila ay pinag-aralan nila. At gawa-gawa lang nila ang mga itinuturo nila sa tao. Ang lahat ng mga tinuturo nila ay puro kasinungalingan. Ginawa lang nila ang lahat ng yon para sa sarili nilang pangailangan o kapakanan o pangsarili lamang na sila din ang makikinabang. Yun yung teacher na nagbigay sa akin ng buklit o nagbigay sa lahat ng buklit. Ngayon, dahil nga ang buklit na ibinigay, naisip ko na magkup magkopiyahan na sila kasi dikit-dikit ang kuan nila ang sila pag-upo yun yung nasa simbahan dahil yun nga yung mga membro ay itinuturuan nila ng mga pare at pastor na magkaroon ng Bible study doon ngayon sila mag uh, bini bini ano tawag noon yung para mabihasa sa Bible. Na yun yung purpose sa Bible study para mabiyasa ang tao o membro para gagamitin din nila sa pag kumbinsi na maging membro din. Yun nga ang sinasabi nga ng Diyos na darating ang panahon, magingat ka sa darating na panahon dahil may mga taong gagamitin kanila para humita sila. Sino ito? Ito yung mga mimbro na tinuturuan ng mag-Bible study para mabiha, lagi bihasa sa Bible at magagamit din ng mga pare at pastor para mangumbinsi ng maging mimbro. Kasi nandoon sa mimbro, kumikita sila ng 10% o aboloy. Plus dagdag pag nagsimba na magkaroon ng koleksyon sa simbahan, panahon sa misa. Ito yung nagagamit kayo mismo na mangumbinsi at magkapira din sila. Dahil ang taong nakumbinsi ninyo, kikita sila plus kikita pa rin sila sa inyo. Parang pyramid ang ginagawa nito ng mga pare at pastor. Kaya lahat kayo na mga mimbro lang naririnig ninyo sa pare at pastor ninyo, puro matatamis na mga salita. Kasi nga, para hindi kayo lumayo sa kanila. Dahil nagagamit kayo para sa kanilang pang sariling kap kahi, uh, pangailangan. Kaya ang mga taong nakakarinig sa akin na nagsasabi ako ng bobo tanga in hotel, masama ang paningin nila sa akin dahil nga hindi sila sanay naririnig ito. Kasi ang narinig nila sa pare at pastor ay matatamis na mga salita. Yun yung pinag-aralan sa simbahan doon sa seminaryo. Kung paano sila mag mang, mang makikiusap o makipag-usap sa mga tao para ang tao ay manatili sa poder o sa simbahan nila. Kasi dyan sila nabubuhay. Ito yung pasulit na ginawa na ang mga paniniwala na, ng tao ay nagmula doon sa kanila at iba't ibang klasing relihiyon magkapariho-pariho man ang tinuturo dahil yung sila nagki na kami ang maligtas pero magkaiba pa rin ang pinapasunod sa bawat relihiyon. Ngayon, yung sinasabi ng Diyos na kung si Juan ay may 12 o 12 pesos at si Pedro na mayroon ng ganong halaga at magkano ang diferensya. So ito yung pera na i-o pinataw doon sa membro na 10% na sinasabi kong alam ko ang sagot. 10% o 10%. Sampung bahagi. Ito yung nalinaw doon. Na, hindi alam ng tao, na sila din pala ang gumastos sa pera na yun, na ipinamulat nila sa tao, na, ginagamit nila sa simbahan mismo. Kaya, hindi ko alam, kung magkano ang diferensya. Kasi, hindi alam ng tao na sila din pala ang gumastos. Ito yung mensahe na ito na sinasabi ng Diyos na pinapatawa nila ang mga membro ng 10%. Ngayon, dahil nga may sarili akong paniniwala, yung booklet ko na tinatawag na ng Diyos ng libro kasi isa sa paniniwala ko na ang salita ng Diyos ay hindi ganun kakapal tulad ng pinaniwalaan ninyong Bible. Dahil kung isipin nga natin ang sinulusulatan ng ni Jesus Christ noon ay papel at papel na kapiraso at uh, balahibo lang manok ang ginagamit. Ngayon, ang makikita natin sa Bible, ang kapal-kapal, ang liit-liit ng litra, ang words, ang sobrang liit, at manipis pa ang papel. Ngayon, kung magtanong kayo, saan ito nang gagaling? Dahil sinasabi ng tao o mga pare at pastor na mga salita at binsahe ng Diyos pero makikita natin na hindi nga dahil maikumpara natin sa totoong nakita natin sa history na ang ginamit na papel ay kapiraso lang at gumagamit lang ng balahibo ng manok kasi wala pang ballpen at lapis noon. Ngayon, ang ginagamit ngayon sa mga Bible, ink na ang ginagamit. Sa so, ibig sabihin, ang Bible ay nabuo ng tao na kulikta nila ang kwento at pinagsama-sama at ginawang libro. Sa makatuwid, sa unang Bible pa lang, hindi na natin masabi na ang laman ay lahat salita at pangal at salita at minsahe ng Diyos ang meron doon dahil pinagtagpi-tagpi na lang yan na kwento. Kaya masasabi pa rin natin na hindi na lahat ay galing sa Diyos. Hindi natin masabi na banal na aklat dahil marami ng salitang binuo ng gumawa niyan na kwento lang na hindi nila nalaman o hindi nila napatunayan na totoo nga nagaling sa Diyos. Dahil iniba-iba na ang pagkaintindi, iba-iba ang pagsasalin, so madami na, madaming kwento mahal, marami at mahabang kwento ang meron sa Bible. Pero, ipinamulat ito ng mga pare at pastor na banal na aklat o libro. Ang tawag ng Bible. Yung sinasabi ng Diyos na Excuse Yo Yung sabi ng Diyos na huwag niyo, niyong, huwag Kasi magsulat na sana ako. Anong ibig sabihin dito? Ibig sabihin ng Diyos dito, kilalanin ng tao na banal at huwag dungisan. Sambahin. Yun yung tinuro ng pare at pastor. Para walang pwedeng sumaway, walang pwedeng sumira, Walang pwedeng magbago doon sa Bible kasi napam, namulatan ng tao na turo nila na galing nga sa Diyos. Pero kung kunan niyo ng base, sa kwento ko sa inyo, sa share ko sa inyo, na ako mismo, marami na akong Bible na itinapon mula pa ako sa Pilipinas. Kasi nga nga sa ako nga born again. At ang paniniwala ko sa Bible, Bible hindi lahat ng laman sa Bible ay galing sa Diyos. Pero naniwala ako ng Bible, pero hindi lahat ng laman doon ay pinaniwalaan ko. Dahil nga, maraming mga tao na nagbagog bago sa laman ng Bible, pabor sa relihiyon nila. Kung ano yung gusto nila. Ito yung, ito yung pinasalin-salin nila. Kaya nga, kanya-kanya sila ng angkin na sila ang maliligtas. Tagyam tubig na soyo. Yun ang ginawa ng mga bawat reliyon na lahat sila umaangkin ng sila ang maligtas. Pero kung isipin natin, iisa lang ang Diyos natin. Isa lang ang tagapagligtas. Iisa lang ang terpaglikha. So kung ngayon, kung sasabihin natin sila ang maligtas, isipin ng tao, kahapon pa lang o isang daang taon pa lang na itatag ang isang relihiyon, na siya ang nagsasabi na siya ang maligtas. Na thousand years na ang nakalipas, marami ng tao na nga matay, ngayon, sinasabi nila sila ang maligtas. Ngayon, itanong natin sa sarili natin, saan napunta ang mga taong ito na hindi nila katulad ng relihiyon Ibig sabihin, sa panahon na yun, walang napunta sa paraiso? Kasi hindi sila katulad ng reliyon ninyo o itong relihiyon na nagkiklaim na kayo ang maligtas? So matotal, yung mga tao na yun, lahat yun napunta sa impyerno. Ngayon, kung meron kayong tamang pag-iisip, tanungin ninyo ang sarili ninyo kung totoo nga ba na sila ang maligtas. Samantalang marami ng taong nangawala na hindi pa naitatag itong relihiyong nagkiklaim na sila ang maligtas. Kaya malinaw doon na ang reliyon ay isang uri ng pangluloko, panglilinlang, panglalamang sa kapwa. Kaya walang kahit sino na pumuna sa akin dito dahil alam nila na ako ay totoo. Malinaw ang sinasabi ng Diyos na manggamot ka at mangaral. Pag sila ang mangaral, Magbuklat sila ng libro. Pag ikaw ang mangaral, wala kang bubuklating libro. At makikita din natin ng ngayon, sa katayuan ko ng ngayon. Halos 12 years na ako dito. Nga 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 ako, dito man sa Zoom, sa computer, o sa live, o sa personal, hindi nyo ako makikita ang may hawak na kapirasong papel para basahin ko o ano man yung lumalabas sa bunganga o sa bibig ko. Dahil malinaw ang sinabi ng Diyos. Bago mo idilat ang mata mo, alalahanin mo muna ang mensahe mo, minsay ko. Dahil hindi mo na makikalimutan 'yon. Kaya pag nagbigay na ako ng senaryo, hindi ko naman binabasa at wala akong isinusulat at sinasabi ko sa inyo diretsuhan 'yan. Kasi nandoon sa mensahe ng Diyos yan. Na bago mo, alala, bago mo idilat ang mata mo, pag nagising ka, alalahanin mo muna ang mensahe ko. Dahil hindi mo na makalimutan yun. At yun din ang ginagawa ko. Pagwas na mayroon akong panaginip. At ngayon, hindi na panaginip. Ang espiritu ko mismo ay naglalakbay. Dahil nandoon sa sinasabi ng Diyos na ang power of mind mo yan is powerful yan. Mas lalong powerful pag naging espiritu ka. Ibig sabihin, naglalakbay ang espiritu ko. Dahil nandun din sa misaya ng Diyos na ang espiritu ko ay labas pasok sa paraiso ng Diyos. Para magparating sa mga mensahe niya. Ibig sabihin, nakausap ko talaga siya. At mayroong patunay base sa nagagawa ko na nakikita ninyo na nilahad ko dito sa publiko. Ngayon, yung booklet na yon malinaw na libro. Ngayon, nung, pi, nung ibibigay, nung kinuha na niya, tapos niya isinulat, ibinalik niya sa akin ng kaperaso, na hinati niya at nalungkot ako na alam ko. Pahabol ako na alam ko ang sagot. Yun yung sampo, sampung bahagi na sinasabi ng tao pero hindi pinag ng Diyos ito na magbigay ang tao ng sampung bahagi. Pero ipinamulat lang ng pare at pastor ito kasi nga negosyo nga ang relihiyon. Yung sinasabi ng Diyos na magkano ang diferensya, kaya nga hindi alam ng tao kung saan inilagay nila ang pera. Paano nyo malaman ang diferensya? Now, hindi naman nyo alam? Yung si Pedro, pastor ng ibang reliyon. Yung si Juan, pastor ng ibang reliyon. Yun yung ibig sabihin ng Diyos dito na nagpapataw ng 10% sa mga tao na ipinamulat nila na galing na sa Diyos na hindi naman. Ngayon, yung ibinalik niya sa akin ang, ang, ang sagot ko, ibig sabihin ng Diyos doon, tama ako tama ang paniniwala ko na ang Diyos ay hindi dapat pagkakitaan. Ang Diyos ay mahalin natin na walang kapalit. Dahil siya na ang tagapaglikha, siya na ang tagapagligtas, kaya mahalin natin ang Diyos na walang kapalit. Kung mag-share tayo, tumulong tayo, ay hindi dapat tayo maghanap ng kapalit, pira, puri o kahit anong bagay man. Yun ang kailangan ng Diyos sa tao. Yun nga sinasabi nga ng Diyos. Pag ikaw ang tumulong, hindi ka nag-iisip na may tinutulungan ka. Yun ang tamang pagtulong. Pag ikaw ang tumulong, nakalimutan mo na. At hindi ka naghihintay sa sunod na mga panahon na ikaw ay tutulungan. Yun ang tamang pagtulong. At yun din ang tunay na kalooban ko o katauhan ko mula noon pa. Na hindi ako naghihintay na ako ang tutulungan. Ito yung kailangan ng Diyos sa tao. Lalo na pag nagparating ka sa mensahe ng Diyos o ano ang gusto ng Diyos sa tao. Yung nga ang sinabi ko nga sa inyo na share ko na noon pa pala nangaral na ako na mayroon mga bata o mayroon man mga kapwa ko, mga durugista, mga lasinggero, nangaral na ako. Ang lagi ko sila sabi doon sa mga durugista, huminto na kayo dyan sa vision ninyo. Dahil nga, una, nakakasira yan sa katawan ninyo, sinisira ninyo ang sarili ninyo at wala kayong makukuha ang ikabuti dyan sa bisyon ninyo. Tulad din ng pag-inom. Sinasabi ko rin, natama na pre, sobra na, baka gagapang ka na sa lupa. Mayroon pa bukas. Yun, pangaral din yun. Yung pumasok ako sa beer house, na madalas akong pumasok pero nagpaalam ako sa asawa ko. Kukuha ko ng tibol na babae. Nagbabayad ako ng 180 o 200 ang isang lady string. Pakakatahin ko lang. Ngayon, kausap ko ang mga babae. Ang sabi ko, bakit kayo pumasok dito sa trabaho na to? Hindi nyo ba naisip na nasisira ang pangalan ng magulang ninyo at sarili ninyo mismo? Kaya ang tawag sa akin noon sa beer house, Pastor ka siguro o pare ka. Tumatawa na lang ako. Kasi yun ang gawain ko noon. Hindi ko alam na nangaral ako. Tapos yung ginamit ako ng Diyos, sinabi ng Diyos sa akin na marami akong babaeng na iligtas. Pero, sa pagkakaalam ko, isa lang ang babaeng na ko yung naligo nga sa nahagdana na nalunod, na nasagip namin no sa edad ko ng 9 o 10 siguro yon grade 5 o 11 na ba ng grade 5 kami noon sa Bohol yon ang alam kong naligtas kong babae si Consorcia Bersabal hindi ko makalimutan yon na taga Gindolman pero sa sinabi ng Diyos na marami kang babaeng naligtas wala na akong ibang maiisip kung hindi yung saber House, na nangaral na pala ako noon. Yun yung tunay kong kalooban. Kaya nga sabi nga ng Diyos, pag nanggamot, pag nangaral ka, wala kang mabukla libro. Pag silang nangaral, magbukla sila ng libro. Yun yung Bible. At ako, wala akong Bible. Yung pagbalik ng Diyos sa akin ng papel, nakalihati. Tama ang paniniwala ko. At yung sinasabi niya, na pinirmahan niya, ano yon? Ibig sabihin doon ng Diyos? Ibig sabihin ng Diyos doon, yung power of mind na ipinagkaloob niya bilang authorization, In authorize, inauthorize niya ako na manggamot at mangaral. Na yung sinasabi niya, oo nga, alam ko ang sagot mo. Kaya nag-initiate na ako sa iyo. Ibig sabihin, inuumpisahan niya at binigay niya sa akin na uumpisahan ko dahil yun ang sinasabi niya, ginagamit kitang kasangkapan. Maniwala lang tao sa iyo na ginamit kasangkapan, boses pa lang maririnig nila sa iyo, gagaling sila. Dahil ang ginagamot ko dito, tatlo. Mental, physical, and spiritual. Hindi man gagaling ang physical mo, gagaling naman ang mental mo, at gagaling na rin ang spiritual na espiritu mo. Ito yung tamang paggagamot. Hindi ako katulad ng mga gagamot na nakilala ninyo na humiling ng kabayaran o kapalit na mga bagay o maghulog kayo sa jikas. Dahil maraming manggagamot na sa jikas kayo magbabayad. Katulad nung nagpakilala na nag astral daw sila. Na nagbabayad ng 500. Tapos aalokin kayo nung sinasabi nilang uh, panangga sa mga kung ano-ano man na panakot na sinasabi nila na magbabayad kayo ng 1-2. Yun ang sinasabi nila. Pero ang lahat ng yan ay pangluloko, panglilinlang lang ito sa kapwa tao. Sila ang tunay na mga demonyo na kumakalat dito sa lupa. Dahil walang demonyong espiritu na pinaniwalaan ko. At ang paniniwala ko, ang tunay na demonyo ay tao. Kaya ang tawag ko sa mga pari at pastor na sila ang nagtuturo ng kasinungalingan, sila ang nang luloko, mangluloko sa mga tao, sila ang ama. Sila ang tunay na ama ng demonyo na kumakalat dito sa lupa, sa mundong makasalanan. Kaya ang sinasabi ng Diyos, naniwala sila ng Diyos. Pero ang lumalabas sa bibig nila, puro demonyo. Hindi nila iniisip na ang demonyo ay nasa harapan nila. Sino ang nasa harapan ng mimbro? ang pare at pastor ninyo. Sino ang nasarapan ng pare at pastor ninyo? Kayong mga membro. total ang demonyo ay tao. At tama ang paniniwala ko. At ito isa sa nag-udyok ng Diyos na gagamitin ako para manggamot at mangaral dahil ang sabi niya, ikaw ang tunay na niwala sa akin na si Jesus Christ kaya nambirwang kita sa napili ko. Magandang hapon sa lahat at hanggang dito na lang tayo. Dahil alam ko, marami tayong mga obligasyon sa buhay at ang iba doon sa inyo, naantok na o mayroong gagawin kasi magkaiba-iba tayo ng oras. Ang mahalaga sa akin, na iparating ko sa inyo ang mensahe ng Diyos. Pagod man ako, busy man ako, pero gagampanan ko ito ng taos poso at buong buo dahil pangako ko sa Diyos. Siyang nagbigay ng buhay kung ngayon sa kanya ko rin isusuko. So magandang gabi, magandang araw. And God bless sa lahat sa mga nakikinig sa Facebook. Keep going, sharing kung naniwala kayo. So baybayan ninyo ang mga mensahe ng Diyos. Meron tayo sa YouTube o sa lahat ng social media. So ngayon, siguro naman meron na kayong napupulot. Kung anong ibig sabihin ng mensahe na yun, maiksi lang yon Pero pag ipinaliwanag ko na hahaba at hahaba dahil ganun ang Diyos pag nangungusap. Kapirasong isang salita lang, marami na ang pinapahiwatig ng Diyos kung anong ibig sabihin niya doon. Nasiso o lalo dalawang 23,200 at dalawa-dalawa mensahe ng Diyos. Habang naglalakad ako galing sa school na padaan ako sa isang classroom na pasilip ako nakita ko na maraming tao sa loob. Naalala ko na may test pala na gaganapin. Naisip ko na galing pala ako sa pasulit din sa ibang school. Nagpasya ako na sumali dahil bukas ang pintuan pumasok. Habang nakatayo ako napansin ko na ang upuan ay mahaba na sa sampung tao ang magkatabing umupo. Naisip ko na paano yon maaring magkopyahan sila sa mga sagot nila. Hawak na nila ang mga test paper booklet. Ang sabi ko, sana makasali pa ako tipong magumpisa na kasi. Habang namimigay pa ang teacher, pinagmasdan ko siya sa isang sandali tinawag niya ako ang nakasamang kaway sa kamay pinapapunta niya ako sa harapan. Lumapit ako at pinapaupo sa isang hiwalay na nag-iisang upuan isip ko na paano yon wala akong katabi at wala akong makopyahan kung sakaling hindi ko alam ang tanong. Inabot ng teacher. Ang test paper na booklet na medyo makapal bigla kong naisip na mahaba. Pala ang exam naming, ang alam ko may kasunod na naman paglipas ng isang oras. Nag-alala kung paano ko sasutin na hindi naman ako nag-aaral. Nagsalita na ang teacher magumpisa na. Habang hawak ko ang test paper ang sabi ng teacher sa lahat. Kung si Juan ay may labindalawa oras pesos at si Pedro naman may kaparehong halaga ginastos nila ang hindi alam ng tao magkano ang diferensya. Habang nakatingin ako sa booklet, nakikita at nababasa ko ang sabi ng teacher. Naisipan ko na mag para makuha ko ang answer. Naghanap ako ng scratch paper para magcompute ako. Sabay narinig niko ang teacher ang sabi, wag dumihan ang test paper. May nakita akong brown paper na nakaipit na maraming nakasulat. Bununod ko ito at doon ako magsulat. Hinahanap ko ang question ng teacher, hindi ko na kasi naalala ang saktong halaga at tanong. Buklat ako ng buklat, hindi ko na makikita kahit anong gawin ko. Habang naghahanap ako sa tanong, naririnig ko ang bulong. Bulongan ang mga nag-attend sa mga sagot nila gawa ng magkadikit-dikit. Silang lahat at nag-iisa lang ako sa upuan at wala akong makopyahan. Tapos na silang lahat at kinukuligtan na ng teacher pa isa-isa ang test paper booklet. Habang nagmamadali ako maghanap sa tanong nag-alala ako na. Makulikta na ang test paper ko na walang sagot. Sabay na ko ang boses ng Diyos ang sabi sampo ang difference. Isulat ko na sana timing naman na kinuha ng teacher ang test paper ko na hindi pa ako nakapagsulat. Habang hawak niya ang booklet sinabi ko sa kanya alam ko ang sagot sampo. Sinulat ng teacher sa booklet sabay pinit niya ito at ibinalik niya sa akin ang kalahati na isip ko paano yon ang sinulan niya na punit niya at nabigay niya sa akin at wala na sagot sa booklet. Tuminala ako sa teacher ang sabi ko basta alam ko ang sagot sampo. Narealize ko si Jesus Christ pala ang teacher ko. Ang sabi niya sa akin, alam ko na alam mo kaya nag inichete na ako ang salita ni Jesus Christ. Ang mensahe ng Diyos.